Hi guys, welcome to my channel, RPT Motovlog. Entercom nga panlagay sa helmet. Kuha, dalawang pares yung in-order ko. Entercom. Hindi sila lagay. Para yung VR ko, hindi na ko lingon ng lingon para nag-uusap kami. Kasi may ride kami medyo long ride kaya kailangan natin ng ganito. Tapos na yung ano natin, yung pagkabit natin, yung pag-install ng Entercom sa helmet. Ito na guys. Tapos na siya. Hindi na itong isuot. Yung guys, tapos na natin install ng ating Entercom. Kung nagustuhan nyo ang video, i-like nyo at i-share at i-subscribe nyo na rin ako at pindutin ang bell button para updated kayo sa next video na i-upload ko. Thank you for watching guys.